kailangan gid ba nga karon magkuan ka, kailangan nga magbinaskog ka ba ana gino pinalalaki gid kay ngano. Ipakuan ta kay patilin ta ito ka ang Madam Kaukaw kay ngano murag nakita ka nato naganaana ka ba. Payot ka, dili. Ana ba kay ako kami kuan dito kay para makuan ka, mapatrin ka na ko dito kay may kito daghan na kayang natrin nadto. Kay ngano, wala ni kabilin nimo kay kailangan ka na ko nga ibilin dito ila Madam Kaukaw kay para malalaki ka, ha? Pagkuhan ba, pag pinaro ha? Kaya, pato ka dito sila ah. Dito na itong sakyanan. Dito mo itong sakyanan. Dito na itong sakyanan dito. Sa taas. 1 hour later. Kagaw man eh. Dito na. Dito na itong sakyanan ako. Pato mo ka dito ka. Hindi ako ha? Dito na. Dito na. Yato tagal na Madam Kaukaw. Kailangan hindi ka nga, ako hindi kang mahimong laki ba? Eh, wato ka dito. Ilang Madam Kaukaw. Saan eh? Gatula lang kamatayan na ka. Nauna! Ito! Ito lang Madam Kaukaw. O, sige. Hindi lalaki niya ka rin na. Ano sila? Hindi ka dili, balik! Kaya ako nini, pagsulo mong sakinan. Mahal na ba kayo ni? Nauna diya. Ginagawa mo. A few moments later. Ayo. Ayo, nasi Madam Kaukaw. Ayo. Ayo. Tao. Sa to. Ay. Nasi kanya, Madam Kaukaw. Nara ba duyo? Isa ito ato dai. Ay, kanang nanto ko tuyo sa iya ba? Grabe dako ko ni gusto na ko niya akong anak mag-ibilin ta sa iya. Di ba military man na siya sa una? Kaya ako ni patrin siya ba kay ngano mo abroad na ko niya ako yung kuan ba? Kabilin niya. Siya lang tingi ako ibilin para dala training na kay pero kapay payot ko niya. Basing mapan pa ni. Madala na niya kay master kito. Ang master kay to. Oh, Wala ta na mo. wala lang kay. Sa ako sa tawagon. Lingkod lang ta. Kaya ako tawagon ni. Ay, gali. Sino bata nga wa? Dito. Yay, bayot ni day. Para makuan ni. Gani kay. Mayo ni. May mo treat ni Madam Kaukaw na bayot. 1 hour later. Pag yung mga tao din yung pangito eh. Madam Kaukaw. Kuman. Tamo kay hindi na lang nangita mo ito kaya ko i-train tayo mo to. Ha? Wala pang itin. Ito. Ano sad? Natagabuhatan diri. Asa man? Anak taga sa to kay gabayot ko ng anak. Ay, sure gito. Sa ako, malaki git. Sus, tuduan to na ko karate. Sus, sumbagay. Sus, ginang ko. Baksir. Dito kay katiwasan man ako ang trabaho. Ah, sige. Ato na dito kaya ako rin bahala. Aman sa to, to. Narito, dito kay sama kayo. Ah, sige. Takaroon kay, alam mo na to si Madam Kaukaw. Ko, pag tinarong ba kay, bilin tabi ka, abroad rab ako. Di, abit ka na kay bilin sa iya. Magkuhan ka ha, tinarong ka din ha. Para, wala ikuan ba? Bakit ka, magnilalaki na ka. Yan na, Madam Kaukaw. Ay, nanan. Ay, Madam Kaukaw, ako nang taning ikuan sa imo ba para ma-training bataan na ni. Ginuko ga. Kuan man, ga kaway-kaway man, mura na magbayot ni. Ma'am, ito, kabalo ka mo kuan ba? Kabalo ko nga, master ka mo training Madam Kaukaw. Kaya ka nga bata, sus, ginuko. Sus, murang mabayot ba? Ako ni ipakuan sa imo ha. Madam Kaukaw, okay raman ka sa imo ha. Pag binutan dong ha, kaya ano, bato na ba ako abroad dong. Mapadala rin ako din kang Madam Kaukaw. 100,000 akong bulan sa iya para magbantay pag-train sa imo ha. Kay mato abroad ako. Ha? Pag binutan din ha. Ay, kailangan pag-uli na ko, lalaki ka ha. Gabi, lalaki ako, anak. Lalaki ako, anak. Ay, lalaki mo. Lalaki ako, anak. Ito ha. Kay mato na ko dong, kay ma-iliwit ako sa kong flight dong. Ha, mato na yung papa. Ano ko? Ay, Madam Kaukaw, ay, kunay bala na. Mga anak. A few moments later. Pwede na ka? Okay, mag-training na ta. Ha? Ano? Ano na? Jogging. 1, 2, 3. Ginagawa Na, madali. 4, 5, 6, 7, 8, 8. Na, madali.
2, 3. Ano? Sa'yo na yun. Bak. Ginagawa mo. Ah, laki. Pamanda yun. Nata. Kailangan nga magsayo-sayo putag mga kwan para kwan kay ha. 1, 2, rin ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ikaw. Ginagawa mo. 3. Kimbot o kayo kimbot. Anak, kat para gid makon pagabot mo papa. Gi. Kimbot. Komanda yon, ano din ka? Split. Dili ana, split by split yan oh. Yan na. Split. Kana. Very good. Pair. Very good. Ginagawa mo. Sister, matutalito ta. Manayaw ka ba? Tara. Aduh, sister. Wala pa. Ikaw, ano ito? Para pagabot mo papa, babae na ka. Okay, ka. Ikaw daw. Anak. Down, get down. Kana. Sister. Gitu kita tuh dengan ayat kuan tadi kok. Kimbut. Nah, kimbut. Anak teh. Anak. Oh, di buah. Ini tahu dalam. Bes mabot yung papa karon bro. Di ba karon mabot yung papa? Ano? Hindi ka kasapan ani. Dabi mapangka ah. Okay lang. Ipakita ni mo. Ulag. Hindi ka dali lang. Ato sa tutulat ka din. Uy, sister ka ng kuwang mo. Unya na ipagel. Wow. 150,000 ang pinapil ka. Pakita. No, tarong ba syugi ko mo daw. Kagwapa kay customer. Wapil ka? Wapil ko. Lagi tumapit man mo papa. Unya. Okay ra. Okay ra eh. Tarong ba matutulog ito. Itong niagabi. Nakadaog ba? Ilang daog. Andri kira man to. Kay Tor mas pikas baryo. Iya anak 150,000 wapil ka. Palista ka. O siguryo matiglista dito. Sige kita. Alista sa laguryo. Tara. 1 hour later. Number 1. Ginagawa mo. Hello everyone. My name is Bea Rosbach. 21. Philippines. Wow. Lagi daw, pinabalitaan ako. Agun sa tunang ko, yawas na bayot na sa kong anak. Mas naragidi ay ka. Nasapon nagidi ka ako. Ginagawa mo. Gingon. Buang ko ito nga trainer ba? Tapos madam magkagabi mo na ako trainee para may mong karatidor ba yung military. Gaya ang lawas ng slim na mong ta. So nga, huwa na mong suit. Yang ngayon na ka na. Ha? Ito mo na yung magyapin na de. Ha? Di mo, pag Buwan. makasano, dali kita ko magandang sa inyo. Bigyan ulit ninyo. 150,000. 150,000? 150,000? Tingnan na. Asa magkapita na? Umapin po po. Nagto ka sa Pikas Barangay. Mapil ka. Ay! Pwede sa tagkarong ba? Ito man, na lugar na dako lugar kayo sa inyo anak. Ba, 150,000? Sure. Kunya, hata ng 150,000? Isa ra lugar nakapano ka? Kaugol. Ruby. Anong, hindi lugar pumapin na? Okay. Ano ba? So kita lugar doon magpon. Sige, unya, makapita, unya gabi man dahil. So, ba? Mga alas 8. Lubi, magpagwapa po po anak. Anak, kita gidoan siguro mo daw lubi ka anak. Tuhan na. Tuhan na. Anak-anak din ko na. Tuhan na. Excited na ko na. Doon na kayo matos. Balik kayo. Nanapag may wig dito akong giridi sa imo.
Ah, sako. Nakaiwig dito na make up. Hello mga kakaukaw. Thanks for watching. Salamat, nag-enjoy ba kamo sa among videos. Thank you so much for watching mga kakaukaw. And thank you so much. My guest for today is si Pay Awards back. Hi Pay Awards back. Thank you so much. And don't forget, subscribe my YouTube channel, Madam Kaukaw, at huwag niyo kalimutan i-click ang notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong videos ko. Thank you so much mga kakauka, and please like and share. I love you mga kakauka.